Ada number kah? Kasih isi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami, sa nakano sumano sala makalilintad na kada arayo-rayo aginawa na yamalan na kabarakat. Sa manayan nagyang kaya kailay niyo sa gyang kaya tano nagyabu sulalan Makkah to Jeddah. Lalanaya sa Makkah ipsung sa gyang kai darba Jeddah. Ang uto baka so kabas sa korkano kagi pag dito namis kano sa Corniche gyang kaya balat ang ikatawan tanuad na mga bangsa tanu biatid na gyang uto kakakat niran sa Jeddah na yakambalingan siran sa ingad natantuiran na kuy kadali Jeddah, Masya Allah, Tabarakallah. Salam sa gyang kaya di mentay ko mga followers tanu aya kada kaliyo na 19. Masya Allah. Dahil sa mga karsaliran saya biya makaulad-ulad. Na pag-enjoy niyo ba din nagyang kaya din yung di kambantay ka partial buaya ka si tanod ni Taro sa gyang kutuala ibtanwa may ka makaumatano sa Corniche. Yung kaya pang sa tanong kumakawit sa salama si mapandara siya si tanwaya bangsa sa Balabagan. Salam rakanusan sa Balabagan. Balabagan Lanao del Sur. Okay, yung kaya Balabagan na sibuan na matatago sa Ubaya Malabang Lanao del Sur. Pagkilay ni wagyan ka na ng mga palaw natin, mga palaw sa ini. Palaw tanoro na pagkaubay na gyang kaya kamera tano. Nabad na kaya sa pangisa marabungautan. Masya Allah, Tabarakallah. Gyang kaya pagkilay niyo na ginanso design na miya kalala Quran. Biya kalalanan ng Quran na kilay niyo ba sa gudang tanong. Katans kaniyan. Andit ni kailesa no mga bangsa tanong na miya tandugiran nagyang kaya lalanaya sa Makkah to Jeddah. Masya Allah, Tabarakallah. Alhamdulillah sa mga kadiyo na mapipiyasiran din sa manayan na ayaman na nayawiran na gyang kutua kaum wa ukasiyaw kudul hijja kagitu sugaw iya kapagukuf o mga kadi sa Arafah. Sulang-ulang wano kadi na kailangan din na makaukupsiran sa Arafah si Kuy Kasyaw Kudul Hijja kagi padana na kurukon o Hajj.
sa tawa paghaj jadi makaukop sa Arafah na suhadyan na di katarima gina ni kukumanon o agamatan wa Islam. At syukuran na miya kalala, Masya Allah, na miya lepas tanu din. At nagyang ka na mga palaw pagbantayan niyo. Ang mga palaw sira, mga palawiran sa yan na nadaabo na pagtuautan. At na makaitamon, adun pa man na palaw ayad na kulay niyan na maputi. Masya Allah, tabarakallah. Katulad subang sa tanong pumakawit sa salam si Kusain Sibin salam niyan ko nagyang ko to ang mga bangsa niyan, mga tunganay niyan, mga pamilya niyan sa bayang Lanao del Sur. Salam rakanusan ng mga bangsamid na pangniyamisi ko Allah na mapipiyatanusan sa giyang kanan na darpat tanong. Salam na kan sa mga ginawa yakan nagu mga pagariyakan na mga ulama si makagaganat sa bayang Lanao del Sur. At ang suwar ko iran, miya kalalay ni Arko, kilay niyo na ayad na isusuraton na giyang kuto katro Allah inna awla dagan to may pipi away naino ka panisaya din tanugo amay ko kapakambalingan tanong so kung so mga pangsatan wa di man tayo maliran na yap ka tanudan nagyang kaya Jitarud na malukano kung suara o pamakop kakilala niyo panagyang kaya lala na ipsum sa Jeddah. Sa lagi din na salam tano si Hasbi Sarip, salam rakanusan. Si Asliya Said, salam rakanusan. Salam na kanagyang kaya pagariyakan na si Sheikh Abu Suray, masid na makagaganat sa Tanawan na Batangas. Masya Allah, yung kaya pagariyakan na tina inna awala baytin udi'a linnas. Masya Allah. Syukuran na kapagari ko sa giyang kutuwa kaya kalarwang ka, sa giyang kaya ayat isusurat sa giyang kutuwa Arko. Why? Yutub inna awala baytin udi'a linnas. Correct na naguro agyan ka na ini-comment ka saya. Syukran raka guru ami sinurayma makabanding. Salam rakano ki Muhayma Isaid Princess Nasir Tagam, salam rakano sanlangon. Salam ki Al-Midraz Abdullah si Alia Manamparan Ayla Manamparan. Si Mailzam Ishaq Yahya, salam rakanusan. Yang kaya si Watsiwa Ali, salam. Si Alanisa Inabang, salam rakanusan langon. Si Asnida Gubat, salam rakanu langon mga bangsamiya di mantay sa yang kaya live tanu. Katanagyan ka na ng mga diserturan. Disertuan na nait na tunay ni patudirasan nagyang kuto bayan nakamaw lang away bayan nakamaw man kata bunta lagi kaya Jeddah masyaallah piya kadali-dali
kapkilit ano sa giyang kaya mga palawiran saya. So tawa ya kapagintaw si inagi paman na tanto niyan ko ipgadali agyang kaya mga palaw saya. Okay. Salam ki Norasya di Patuan. Sa lagi dia na salam tano si Amjad Pagal Haji Usman. Si Afia Sultan Munir, salam rakanusan. Lagi dia na si Mushrifa Lasad Pandi, saan punta niyo po? Kapatid na Mushrifa, mag-ziyara yung mga hujjaj sa Jeddah, sa Balad, sa Cornish. Si Nicole, salam ki Nicole. Waalaikumsalam, Mushrifa Lasad Pandi. Si Sam Abdullah, nagulagi dia nagyang kaya ipagakan na si Fayrusi Amang Bisa, salam rakanusan. Masya Allah, tabarakallah. Si NM Abu Bakar, salam rakanusan. Si Muhmina Paramata Maruhum, salam rakanusan lang. Kata yung ay tara ka kubantayan niyo na benar kumalumpot agap kilay niyo na mag-ananan. Sama na yan ay kawatan narkatan wa Jeddah na patulo ago na makakilometer na nakumatanod na Jeddah. Katanom niya makalala palaw pasagada nira asunta sa Jeddah. Salam ki Zairin Marsar. Si Aida Abdullah, salam rakanusan. Si Abdul Wahid Tumarumpong Timal na salam mga pagsami. Salam ki Raisa Datu Amala Mama Kotaw. Salam tanunian na salam rakanusan langon mga pagsami sa CDO. Ya, CDO Cagayan de Oro. Si Rahima si Travels Rakanusan. Assalamualaikum. Salamat ko mga panganyor kami mga bangsani. Masya Allah na bang sa tanong adi tanong na ni Montaya si makagaganal sa Egypt, sa Misr, Egypt. Si Sheikh o din na si Dima Mapandi, Dima Mapandi, salam rakanusan sa Egypt, sa Misr. Silam na kanaging pagariakan na si Khalid Sarip, salam rakanusan tol. Kaningo si ko Allah mapipiyat tanulangon, mapipiyat kanusan sa ingat. Si Martin Polino Sultan, salam rakanusan ang mga bangsam. Lagi diyan pa na pumakawit sa salam ang yung kaya si Mapandara tigyan so mga tunganin yan kalulutan yan sa Matanog. Salam yan so mga kalulutan yan sa Matanog, Maguindanao. Salam ang musik, salamat ang musik o mga panganinyor kami. Si Limbo Juhaybir, Hafsa Aduma, Haji Ali, salam rakanusan lang. Masya Allah, tabarakallah. Si Dania Abdul Ghani. Sumabang sa tano di montay na dadnabon miya kaswara o beran katano dia yang kaya lalantano sa Makatujida. Sama na yan na bendo malumbot akap kilay niyo sa yang kaya kaplarga tano na
Ayaw palalagoy sa manag yang kaya Pakistani sa Aywa. Sige na. Arshid, ha? Arshid. Yang kaya driver tanwa si Arshid, mga pupo sa Pakistani na 120. Masya Allah. 126? Malaw tanoron kila. 126. 125. Na lagi duwa kang gudamatan ron gira sa Santa Rosa, Pilipinas na lagi do kaplargo mga motor o di na sa mga anto na ba ini mga multi-cab porte. Salam ki iba hayam, mashallah, drive safe way. Panintan wa siya pantan Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya mga bangsa tanong sa Manila, lagi di Muhammad Asgar, na inshallah na sa mga pangyami na padaganoro ng mga bangsa may matatagusan sa Pinas. Si Firas Dima Sarip, si Muhammad Abutir, salam rakanusan langun. Salam ki Hayati, Farhati Hayati, si Abu Shuraim, na insyaAllah guru, na padaga din si ko mga doa. Masya Allah, amin, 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 Abu Shuraim, insyaAllah na natariman wala sulang no panganitan. Si Daya muna subuh-subuh. Daya muna subuh-subuh bawa pagilay sa tuwan nga subuh-subuh. Masya Allah, kataya puso mga bangsa niyo sa Salam. salam. Si Assalamualaikum. Salam nami so salam rakanusan langon na bangsa mi sa Kulili nga Ranaw. Kataya apsyo nga mi sa Jida panginta pakanusan mapipya. Langon kalangon languan niyo sa panginta mamakasong kanusaya mo. Insyaallah. Ya kapi-api suka banget dan banyak nawan. Akan semua mga bangsa niyo sa Lapayan. Shout out sa mga tuwa namin sa Lapayan. Kata na Sa Pagayawan, Balindong. Kata-ate, shout out. Shoutout pala sa mga lolo tamisan sa Pagayawan, Balindong. Apa yan? Abdul Wahab family. Pangnita mapipiyakan mo sa inshallah na mapipiyakan mo si Edman mo. Suwata ka na si Muhammad. Muhammad. Magangamit makaw ma. Magandan. Sige. Importante na milay niyo kaya masani wag yung punto mga bangsa niyo may magad sila sa manay padagan sa gyan ay taksya papagdaan namin yung utubab silam nilan sa mga bangseran sa Watu Balindong yung mala nagyang ay Abdul Wahab family na pagnitan si buwa pa mapipiyak siran kamadagal siran mo minabiyagad sa gyan ay salam ki Abdul Jalil Imam Bunakan kau tu si Ubayb Masya Allah salam rakasan hari kulay Ubayb Abdul Wahab Jamal na ino ka mailing abus yung mika sama niya ada kami pan makapagilaya si busyati kayo pagkaw mapakasungkiran di kami may isa sa hotel si Abdul Wahid Pangkuga salam rakanusan alinadir Panampang
Najila maba praise kailangan praise na mga niya taganod ng ipugi mga kaswitan o saya si umikan na nasikot isa track mauna siran pagida kami ang mamin sa track na sumabang sa miyad na kiguganian sa giyang kaya Hajj na paniyat taganod ng Ethiopia. Si Umayra Murandi Salam Muhammad Haji Hasan Said Lumna bangsa sa Riverside. Ataya di matayag yang iya karumakan na si Mariam kan si Hanif. Awan na din para India o salam rakasan na karumakan na pakapiakan tiya. Masya Allah ba ni usiku Allah mabibiyagin naman ka nagulalayo nagyang kuto kabibiyagin ginawa pani usiku Allah Kamsa na antayin na suba? 25? niya sulang-ulang ano magagadamutan so Muhammad Haji Hasan salam rakasan 2.5 months. No, not enough. 25. why si Ateb salam ano ko ni Rofaida ati India ko si Juan Mindanao. Mindanao, yes. kau tu pamita ko na mabibya ka Abu Sayyaf. Yes. Muslim Mindanao, 2 months. si Fatima Amirul siya salam rakanu salam si Nurdian na Bulawan Husnia Anari na gitu mga bangsami kakakawan nayon tanong kapag live tanong sa Cornish amay sa balad kailangan tanong yang uto buntala balad iman to ay napaka nagtanong si kumabang sa tanong matatag sa yan na padagalo ko na yung ba mga walay si sa Jeddah yung uto ba yung pag-update tanong na yan Masya Allah tabarakallah salam sa iyang ay 51 followers sa Nimantay sa Rakano ang iyang ito salam makalilintad na iyang ito ba siya taong nagutang isa di kagiyang kaya live tanong sumbatan tanong ko may makaumatanong sa Jeddah si Omo Yasin wa inshallah makaumad na salam sa gaya mga jamaah si Amina Labi salam alaikum salam si Muhammad Al-Jabbar Ismail Masya Allah tabarakallah yung utubah saya tanong utub isa ka wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala